Bigyan ng healing, bigyan ng magagawin nila araw-araw. Parang libangan. Oo, parang libangan mo gano'n. Naisipan ko noon kung ano lang yung chessboard chessboard na maliit sa paningin ko, yun ang binili ko. Ano ko naman itong isa, kapag walang kalaban, umiiyak. Kaya sabi ko, gustong-gusto niya talagang larong chess. Ang deserving ko lang talaga makukuha niya is bronze. Hindi po talaga ako nag-expect na magta-champion siya. Kamusta po ang feeling? Masaya po, hindi ko po expected to. Kasi surprise. Kuya Ben, surprise! Kuya Ben, surprise! Pangalawa sa tatlong magkakapatid na lalaki si Vince Rafael Operiano. Bata pa lamang ay nakitaan na ng kanilang ama ng labis na pagkahilig sa chess ang kanyang anak. Ayon pa kay Tatay Ben, naghahanap lang siya ng laruan para sa kanyang mga anak. Ano lang po ako nung sobrang lakas ng ulan, parang kung paano sila iinggan nyo kung bigyan ng healing, bigyan ng magagawin nila araw-araw. Parang libangan. Oo, parang libangan mo gano'n. Naisipan ko noon nung pumunta ako sa Pulangi, may nakita akong parang kung ano lang yung chessboard chessboard na maliit sa paningin ko. Yun ang binili ko. Tinaya ko lang, sinubukan kung sinong lalapit sa kanilang dalawa. Lumapit sila ng dalawa, diretso ko na po silang tinuruan ng basic. Hanggang basic lang. Na ano ko naman itong isa, kapag walang kalaban, umiiyak. Kaya sabi ko, gustong-gusto niya talaga ang larong chess. Siya pong nakitaan ko ng ilig. Saka yung maliit po, 4 years old po siya, naglalaro na rin po siya. Magaling ka talaga sa chess or basic na? Actually kasi, nung panahon namin, kahit sobrang hirap, siyempre hindi po nasuportahan ng magulang. Siguro kung nasuportahan rin ng mga magulang kasi hilig, baka lumakas rin po. Hanggang basic lang kasi walang idea, knowledge na may mga ganyan palang libro. Kaya yung hindi ko natupad, sa kanya ko na pinasa. Ito rin ang nagsilbing paraan ni Tatay Ben upang maging libre ang pag-aaral ng kanyang mga anak. Ilinapit ko sila sa chess kasi may hirap ang buhay namin. At least sa chess, pwede namin magamit sa kanilang pag-aaral. Sa varsity. Doon, po sa scholarship po, free na po ang kanilang pag-aaral. Sa tulong din ni Coach Haig ay lalo pang humusay si Vince sa paglalaro ng chess. Yung preparasyon po ninyo, Tatay, gaano po ka-rigid? Sa tulong ni Trainer Archie Ahaig, Taganaga, sa kay Ma'am Tessie Relieve, doon po na-improve po yung laro niya. More on books, exercise. Dapat kung tutusin, pag walang pasok, dapat at least 12 to 8 hours a day ang training. Ganun po ang dapat na mangyari po sa atleta. Pag uwi niya po ng 4 p.m., training na po siya hanggang 8 p.m. Yung extra hour na yun kasi sayang. Pag Saturday, Sunday naman, whole day naman po yun ang training niya. 7 a.m. to 8 p.m., dire-diretso na po yun yung training niya. Tapos pag Sunday, tune up po. Naghahanap po kami ng mga malalakas na makakalaban niya. Dahil sa determinasyon, sipag at disiplina sa kanyang mga training, ay agad itong nagbunga ng gintong medalya nang tanghalin siyang champion sa katatapos lang na 6th Eastern Asia Youth Championship sa Bangkok, Thailand at talunin ang kanyang mga kalaban. Naiuwi sa bansa ng 9 na taong gulang na si Vince na tubong uwas albay ang 4 na medalya at 1 tropeyo. Po namin is, ngayon na may nasungkit na kaming gintong medalya, kailangan sa mga susunod na laban, mas lalo pa niyang pag-igihan ng training upang lalo pa siya makakuha ng mas maraming ginto. Actually, ma'am, nung nalaman ko sa championship, tinatali ko po kasi lahat-lahat. Ang deserving ko lang talaga makukuha niya is bronze. Hindi po talaga ako nag-expect na magta-champion siya. Tinatali ko po kasi may mga matataas na score na nataas sa taas niya. Kaya kinuwenta ko na lahat ng ang sure ko lang na makakapasok sana kami, bronze lang. Nung nakuha po yung Nung nakuha niyo yung championship, siguro, pinagbigay rin po talaga para sa amin.
naramdaman niyo, sir? Siyempre masaya po. Kasi matutupad niyo yung pangarap niyo maging Grandmaster. Aside Para- po tatay ng trophy at medal, ano pong naiuwi ni Vince? Yan lang po. Sa laro po na naginanap sa Bangkok, Thailand, wala pong kasamang cash. Kung inakala po nung iba, ang pinaglalabanan po is doon pride. Ang pride po ng Pilipinas. Ikaw po magre-represent ng Pilipinas. No money involved po. Pero bago pa man yan nasungkit ang kanyang tagumpay, ay marami pa rin silang pinagdaanang pagsubok. Isa na rito ang pagbiyahe ni Vince ng mag-isa sa Bangkok, Thailand, habang ang kanya namang ama ay naranasang matulog sa airport ng 2 araw habang naghihintay ng pondo para makabili ng kanyang plane ticket. Financial po talagang pinaka-problema ng isang manlalaro kapag mahirap. Naisipan namin para lumapit kami sa Kubigol para kami matulungan at madagdagan ang aming ekstrang perang kasi kailangan namin na sa pagdating namin ng Bangkok, kailangan ko pa mag-rent ng hotel, pagkain. Kaya kailangan po talaga ng pinansyal. Nagbigay rin po yung ako Bicol through GCash na nasa airport na po ako noon. Kaya nakadagdag rin po sa panggastos po namin, pangkain. Kung hindi po nagpahabol ng tulong si Vice, saka si Vice Mayor, tapos si Congressman, hindi po ako makakaalis. Siya po makakaalis siya kasi delegate po siya ng Philippine team, makakasabay siya doon. Kaya nauna nga siya, so nang nangyari, pagkauna niya doon, umiiyak siya. Nung dumating na ako, pinalakas ko naman yung loob. Saka siya lumaban. So ibig sabihin po, yung pagpunta nyo, may talo na po siyang Opo. laro. Opo, may talo na siyang laro. So pagdating niya po, Sunod-sunod, in-straight na po yun niya lahat hanggang sa makuha niya yung pinakatuktok. Nag-usap muna kayo ni tatay bago ka umalis. Opo. Ano sinabi mo sa kanya? Pinilalaban siya. Ano sinabi mo? lalaban. Lalaban ka. Pero hindi na kaya. Tapos, Hindi pa na kaya. hindi mo kaya na wala si Papa. Pag alis mo, ano sinabi mo kay Papa mo? Kaya. Kaya. Tapos, Ganda na. nung nandun ka na, Hindi. ha? Hindi na kaya. Hindi na kaya. Tapos nung nakita mo siya, Kaya na. Kaya na. Dito umano na pagtanto ni Tatay Ben kung gaano kaimportante ang gabay ng magulang sa kanyang anak. Kinakailangan talaga ang player, mga bata, talaga dapat combine talaga, dapat magkasama sila, hindi talaga pwedeng magkahiwalay. Yung moral support ng tatay Opo. o magulang. Kasi siyempre, yung mga ibang mga magulang, mga kasama lahat yung mga mama papa nila, siya wala, siyempre, ang loob ng bata is napakahina pa kung tutuusin. Itong laban ni Vince. Inimbitahan ng Ako Bicol Tabang Ora mismo ang mag-amang Vince at Tatay Ben. Malaking karangalan sa bansa natin ang isang ganitong si Vince talaga, partner. Nag-uwi ng karangalan sa ating bansa. Ay, lalo na taga-Albay, Bicolano. Ayan, Bicolano. Oo. Sa mga hindi po nakakaalam, isa po ang Ako Bicol Tabang Ora mismo at ang Ako Bicol Party List sa pangunguna ni Congressman Saldico at Congressman Jin Bungalon sa mga nagbigay ng tulong pinansyal para sa laban ni Vince, para makarating po sila doon. Isang sorpresa rin ang inihandog ng Ako Bicol Party List, Congressman Saldico at ng programang Ako Bicol Tabang Ora mismo para sa kanilang pamilya. Gusto mo ng regalo? Eto, Tatay, bilang regalo sa inyo ni Congressman Saldico at ang Ako Bicol Tabang Ora mismo, handog namin sa inyo ang maliit na sari-sari store at para kay Vince ay bagong sapatos. At syempre, partner, meron din po tayo dito, partner, na Certificate of Recognition, bringing pride and honor to our beloved country and serving as an inspiration for our youth. Bicol's Pride, we are proud of you. Given this 16th day of November, year 2022. Signed,
Honorable Elizalde Esco, ako Bicol Party List Representative, and Honorable Raul Angelo D. Bongalon, ako Bicol Party List Representative. Ayan. Ayun! Vince, tanggapin mo ito. Congratulations! Tatay, anong masasabi mo sa Ako Bicol at kay Congressman Saldico? at Maraming Congressman Balon? salamat po ako Bicol. Congressman Saldico, maraming salamat po sa naitulong niyo po sa amin. Malaking tulong na po ito. Makakatulong na po ito sa kanyang karir na tatahakin. Pagkatapos ng ating programa ay agad naming inihatid ang mag-ama sa kanilang bahay. Habang pauwi na sila Vince, Kasi ayaw ko mahirapan si mama at papa sa araw-araw. Kaya gusto ko pa sila tulungan. Kita ng pagkakaroong sarili namin na tindahan. lingid sa kaalaman ng mag-ama ang paghahanda ng sorpresa ng isa pa nating team, kasama ang nanay naman ni Vince. Nay, kasi ngayong araw na ito, sasamahan mo kaming mamili ko. Para sa tindahan ko na kasama sa kasi. Ready ka na, Nay? Masarap kasi sila mamigas, eh. Okay lang, para ma-surprise din sila. Please. Thank you po, Ma'am. Hindi ko mo tayo nakakala. Akala ko po kasi may ano lang po kayo. Ano lang. Sa-surprise mo lang. Na-surprise ka po ba? Opo, hindi ko kasi na-expect. Hindi pa po. Nagdala pa po kasi ako. Kamusta pang feeling? Masaya po. Hindi ko po expected ito. Kasi surprise. Yan lang ititinta. Opo, ititinda natin. Ito hindi, Ma'am. Itinda nga natin lahat. Kuya Vin, surprise! Kuya Vin, surprise! Bless na, Kuya Vin. Bakas sa kanilang mukha ang kaligayahan. Isang bagong sapatos din ang ibinigay natin kay Vince. Bless na. Bless na. Ay, yung tubig. Maraming salamat Tabang Oro mismo ni Saldico. Umaasa ang programa na sa munting pangkabuhayang handog ni Congressman Saldico ay mapapalago nila ito at makatulong na din sa pang-araw-araw nilang gastusin. At ang sapatos naman ay bilang simbolo ng malayo pa ang mararating sa buhay ng Bicolanong kampyon.